What's up mga Chongo? This is your boy Chongo. So nandito tayo ngayon sa store sa Dubai. Kung nakikita nyo, maraming home appliances nandito sa likod ko. So i-review natin yung mga budget price na washing machine. So sisimulan natin sa isang brand na abot kaya ang presyo, pasok sa budget pero maganda. So tara guys, mabilisan review lang tayo. So nakikita nyo etong washing machine na to na budget price natin. Ang pangalan is Candy Smart Pro. This is an Italian brand guys. So actually kung makikita nyo history nito, sila unang naglabas ng front load fully automatic washing machine sa buong mundo. Yan, konting trivia lang. Nagsimula sila since 1945. Ayan na siya, 1945 guys. So ano bang maganda dito sa budget model na to? Actually yung price maganda, 1,049. Meron ka ng 9 kilo. At anong specs nito? Not bad guys. Dito sa UAE, meron tayong energy efficiency standard. Yan. So energy efficiency standard, ayan yung electricity consumption. So naka 4-star rating siya, so not bad. Tapos ang specs nito, mabilisan tayo. Ito, marami siyang quick wash, tatlo. 14, 30, tsaka 44 minutes. Na ang tulad ng ibang washing machine, wala po yun mga guys. Ang daily niya, kaya niya maglaban ng 49 minutes. Ang perfect cotton niya, kaya niya maglaban ng 59 minutes. Mixed colored, 59 minutes. Tsaka may hygiene plus siya, na kaya niya maglaban ng 59 minutes. Ano ang hygiene plus? Ito is ilalagay niya sa maximum temperature. So pag naglaba ka, yung init, yung buga nito, siguradong patay yung bacteria, yung germs niya. So controllable din po ito ng wifi. Pwede nyo siyang i-control gamit yung Candy apps sa inyong mobile. Yan, makikita nyo doon, may timer, lahat nandun ang program sa apps. So parang may remote control ka lang, instant. Yan, may kilo detector din siya mga kachongo. So mga chongo, yung kilo detector niya, ibig sabihin, kung naglagay ka ng below 9 kilo, sabihin natin 2 kilo lang, nasisense niya yung timbang na nilagay mo. So yun ang kakainin ng kuryente mo. Yun lang. Hindi ka tulad ng iba, pag may 9 kilo ka, ang kain ng kuryente mo, 9 kilo, kahit ang nilagay mo, 1 kilo lang. Yan. So yun nga mga kachongo. Pagtapos mga kachongo, naka fully digital screen tayo dito mga kachongo. Yan. Tapos ang panel nito digital touch. Yan, hindi na siya kailangan pindot-pindutin pa mga kachongo. Pagtapos mga kachongo, hanggang 90 temperature ang maximum nito. Tapos 1,400 ang RPM niya mga kachongo. Ano ba ibig sabihin ng RPM? Yun yung yung ikot niya per minutes. So mas mataas ang RPM mo, pag nag-spin ka, mas tuyo ang damit mo. May delay start option yan. Tapos merong steam function. Steam function, ano ba ibig sabihin ng steam function? Natatanggal niya yung 80% ng gusot. Yan. Tapos may Eco 20 pa yan na function. Ano ibig sabihin ng Eco 20 mga kachongo? Ibig sabihin ng Eco 20, kaya niya magtipid ng 10 liters ng tubig per cycle. So maganda yan. So mga kachongo, yan ang mabilis nating review sa Candy Smart Pro budget price. So pasok to sa budget. So bye bye mga kachongo.